guys, so today I'm gonna show you a video or a tutorial kung paano gumawa ng intro sa mga YouTube channels nyo, sa mga YouTube videos nyo using smartphone. So punta tayo sa Play Store if you're using iPhone, sa App Store nyo, then search intro maker. So, ang daming option dyan, guys. Ang ginagamit ko is yung pangatlo. Intro Maker for YT. Music Intro. Edit yan. So, na-install ko na siya sa cellphone ko. So, open ko na lang. So, ganito yung makikita nyo. So, as you can see, guys, ang daming option dito. Yung plinay ko kanina, ginamit ko is yung under Sky category. Ito siya. So, ito siya. Idadrag nyo lang para mag-play. Yan. So, anong kulang? Title. Double tap nyo lang. Pwede nating baguhin itong image. Lagay ko is tutorial. Yan. Next. Tapos pwede natin baguhin yung text at saka yung mga size. So, gawin kong ganyan. You can move it kung saan yung part ng screen gusto. Done. So, pag plinay ko siya, pansin nyo, nag-appear lang siya after 2 seconds kasi doon nag-start yung timeline ng tutorial. So, kung gusto nyo, sa 1 segundo pa lang lumitaw na siya, i-drag nyo lang yung text. Masyadong mahaba yung tutorial, so kung gusto nyo bawasan, i-drag nyo lang, bawasan nyo lang yung bar. Kung gusto nyo, 4 na 3 segundo lang, yan, ganyan siya. Ngayon, anong kulang? Sounds, music. So, click nyo lang yung music sa ibaba. Ang daming options dito. Music. Ayan, ang dami, diba? So, punta tayo sa vlog. So, makita nyo guys, ang daming pwedeng sounds or option. Click tayo isa. Gusto nyo pakinggan. So, as you notice guys, there's a copyright or there's a music they call it, may writer or may artist. So, pwede kayo makopyright. Just to avoid it, put an artist. Support the artist and you put the name in the song. I-credit mo sa mga may-ari. Or, for your peace of mind, para wala na kayong intindihan, look for a song na walang copyright. So, itong una, ito. So, wala siyang copyright. So, download mo siya, then click mo lang yung plus sign sa upper right. Masasama na siya dun sa kanta. Dun sa video. Yan. Then, click the check mark. So, yung intro nyo is may sounds na. Play ko, no? Yan, diba? So, ano pang kulang? Pwede pa kayo maglagay ng maraming text or in my case, let's put a sticker. Kunwari, sticker. Madaming option dyan, guys. So, pili tayo ng subscribe. Siyempre, yun ang gusto natin lahat. So, lagyan natin sa ibaba. And then, click done. So, as you can see, nag-appear siya at the beginning of the video. So, gusto natin sa dulo, di ba? So, i-move mo lang siya. Let's just say, sa 9 seconds or 8 seconds dito siya. Tapos, i-drag mo lang para mas matagal siyang i-play. Tapos, play mo na ulit to review. So, may intro na kayo guys. Ganyan kabilis. Check nyo lang. And then, it's gonna be rendered at masasave siya doon sa folder nyo sa cellphone. And after that, you can upload it sa YouTube or lagyan nyo sa video nyo para meron na kayong intro. So guys, ganun lang kadali. Yung rendering depende sa PC nyo or sa cellphone. If mataas, mabilis siya mag-upload. If mabagal, medyo matagal. Or if luma yung cellphone.
So, play ulit natin. This is the final finished product. So, ganun lang kadali guys. So, if you like the video, please don't forget to subscribe and like. Thank you.